Okay, so in this video, let's make our lessons more interesting. So let's try now to include some variables and constants doon sa code natin. Okay, so here's an example. In-encode ko na siya. This time, I'm going to demonstrate it using dev C++. You can still follow along using your mobile C, okay, or other compilers na ginagamit ninyo. Okay, so we have here, yan, so sa int x, y, z. Tingnan muna natin kung ano yung magiging output nitong code natin. Okay, so let's see kung anong lalabas. Ayan, so the sum of 3 and 7 is 10. Ayan, so tingnan natin, ayan, the sum of 3 and 7 is 10. Disregard nyo na lang itong mga nandiyan sa baba. Okay, so yan yung output niya. The sum of 3 and 7 is 10. Okay, so tingnan natin kung paano nangyari yon. Of course, yan. Pag-start tayo sa main function, this is the first line of the body of the main function, int x, y, z. Ang tawag natin sa statement na to ay variable declaration. Ibig sabihin nun, i-declare natin, sasabihin natin sa computer na sasabihin natin sa compiler na itong x, y, and z na yan ay variables, mga variables. Okay, so we are declaring them as variables and we are declaring them as an integer variables. Okay, so integer variables. So dahil integer variables sila, ang pwede lang na ilagay dito ay mga integer values. Okay, so dineclare natin sila as int x, y, z. And then, next statement, linagyan natin ng value yung x. Basically, parang ang sinasabi lang natin dito ay let x be equal to 3. Okay, so ang value ni x ay 3. And then, ang value ni y ay 7. And then, ang value naman ni z ay x plus y, which is yung x natin ay 3. Remember na yung mga variables natin kung ano yung laman niya, okay, yun yung magagamit dito. Okay? So, kung x equals 3 yan, and then later on, pag, for example, linagay natin dyan, x equals 5. So, iba na yung value ni x. So, dito, 3 yung value niya. And then, pagdating dito, iba na yung value niya. So, 5 na siya. Okay? So, tandaan ninyo that a variable can only contain one value at a time. Okay? So, hindi pwedeng dalawang value yung laman niya. Okay? Ayan. So, tanggalin natin yan. Okay, so we have z is equal to x, which is 3, plus 7. So 3 plus 7, that is 10. Ibig sabihin nito, z is equal to 10. Okay? Ayan, so ngayon, susunod na statement is printf. So print na niya ito. The sum of %d and %d is %d. Wait. Ano kaya yung %d na yon? Okay, so itong %d na yan, we call them format specifiers. Other people call them placeholders, but in this lesson, we're going to call them format specifiers. Okay, so format specifiers, you have here %d. So, ang gagawin lang niyan ay mare-replace ito. Substitute dito yung mga values ng x, y, and z. Okay, so kung ano yung unang nakalagay dito, yun yung papalit doon sa unang %d natin. Pangalawang variable natin, yun yung papalit doon sa pangalawang format specifier. Yung pangatlong variable, yun naman yung papalit doon sa pangatlong format specifier natin na %d. Okay? So, kaya lalabas dyan, the sum of %d. Ano yung %d niyan? Which is the value of x. The sum of 3. Ayan. So, and ito ay 7. Ito ay 10. Okay? So, ang output niyan ay the sum of 3 and 7 is 10. Okay, so para makita natin yung illustration, punta tayo dito. Ayan, yan. So meron tayo yung x, yun yung masasubstitute dun sa format specifier natin. Yung value ni y, yun yung masasubstitute dito sa pangalawang %d. Yung pangatlong variable, which is yung z, masasubstitute siya doon sa pangatlong format specifier. So ganun lang siya. No? Pag binalibaliktad natin yan, syempre mababalibaliktad din yung ating output. So let's try, no? Para makita natin. So gawin nating z ito, gawin nating x yan, gawin nating y yon.
ayan, x. So, tignan natin. So, ngayon yung z mapupunta na dito. Okay, and then x dito na siya. And then yung y dito na siya masasubstitute. So, pag nirun natin, let's try to run the program and ayun. Okay, so the sum of 10 and 3 is 7. Ayan, so balibaliktad na siya. Ito na yung variable z, ito na yung variable x, at ito na yung variable y. Okay, so nabalibaliktad na siya. Okay, kasi linipat-lipat natin, no? Okay, so yun yung mga format specifiers. Okay, so that ends our video, and see you again on the next video.